start. All right, first congratulations po sa inyo lahat, ano? Ah, uh, yung iba sa inyo, uh one time nakuha ka kaagad yung visa approval, some others hindi ganun uh, ang naging situation. Uh, twice uh, on the second attempt. Uh, yung record holder namin in the uh la uh, few years ago i think mga on the fifth time niya bago nakuha yung uh, visa approval no? so iba't ibang case iba't iba yung uh, situation iba't iba yung experience and of course <laughs> lahat tayo ang uh, ang goal naman natin dito ay maging permanent resident ano um, kaya nga yung uh, topic natin ngayon uh, we will touch uh, also about yung PR pathways. But before that, let me just make a disclaimer now. Yung mga information na ipoprovide ko sa inyo today is valid as of today. No? Um, I'm saying this because nagbabago-bago yung regulations. So, yung context nito is that during the height ng pandemic, maraming mga travel restrictions na mayat maya binabago. So, binsa nag-orientation kami, tapos at the time naaalis na yung client, iba na yung uh, regulations, iba na yung restrictions. Pero right now, medyo stable naman, no? walang masyadong uh, changes. But just the same, uh, it wouldn't hurt uh, kung i-check nyo po yung tatlong websites na ito before kayo umalis. <clears throat> All right. Um, pinakamahalaga dito yung uh, travel.gc.ca uh, nandiyan dyan nakalagay yung mga travel uh, restrictions Ah, uh, CBSA website naman, this uh website will answer yung questions as to the uh, limits kung ano yung baka pwedeng dalhin, ano yung mga hindi pwedeng dalhin, no? Uh IRCC website, of course is the immigration website. So, these are equally important uh websites, pero I would say uh uh ...focus doon sa CBSA, lalo na kung may mga questions kayo about doon sa mga uh, items na allowed at hindi allowed na pwedeng dalhin. Alright? Now, uh, supposedly, uh, tatlo yung uh, uh, main topics natin. No? Um, pero hindi kasi available ngayon yung ating uh, resident okay. financial uh, advisors... So uh, we will focus sa checklist and guide and then yung PR uh, pathways okay. Just to share with you, um permanent resident ako dito sa Canada Naging permanent resident kami dahil ang wife ko po ay nag-aral din sa Canada as an international student Nag-aral siya noong 2019 sa Fanshawe College And then, uh, naka-graduate siya at the height ng no, uh, pandemic. And then, uh, that was 2020, April. Naging permanent resident kami uh, before the end of 2021. no During the time na nag-aaral yung wife ko at nagtatrabaho siya during her PGWP permit, uh, nasa Pilipinas ako noon. Uh, hindi ako sumama. Although <coughs> I have the visa, I have the permit, pwede ako magtrabaho, kaya lang I have business to manage sa Philippines kaya nag-stay ako sa Philippines. Pumasok lang ako sa Canada in 2022 nung malapit nang mag-expire yung aming uh, yung aking uh, permanent resident visa. I'm saying this because I want you to know na uh yung uh, journey na pagdadaanan po ninyo, I am very familiar with it. No? And uh, I would say despite the changes doon sa mga regulations, uh, napakalaki pa rin ng chance na maging permanent resident kayo uh, with the correct and right planning. No? It's all about planning and knowing your options. Nagiging mahirap yung PR pathway application kung hindi kayo guided. Kung uh, magsisimula lang kayong gawin nito kung kailang it's too late na. And <clears throat> through this um orientation, we hope na maging uh, mas smooth yung uh, transition nyo para maging permanent resident sa Canada. At the end of my uh, presentation, I will be happy to answer yung mga questions. So, <clears throat> paki reserve lang po yung mga questions. No? Para organize tayo, uh raise your hand muna wait to be recognized bago po kayo mag unmute ng inyong mic no so during the uh, uh, presentation i hope naka remain po na naka ang inyong mga microphones para mas maliwanag yung ating uh, session all right <clears throat> okay let's start with a checklist yung checklist hinati ko ito sa tatlo no? checklist para sa principal applicant uh, checklist para sa uh, spouse, checklist para sa dependent. No? And <clears throat> I noticed na isa lang naman yung nasa UCW Master's Program. Um, meron po ba dito present ngayon na merong kasamang dependents? Just so I would know para makapag-focus ako. Lahat po ba single? Yes, sir. Single. yes, po. Single din po. Okay. Yes, po. Walang may kasamang dependent? Kung may, sino yung may kasamang dependent? Let me know. Wala? Okay. So, this will be even simpler then. So, magpo-focus lang tayo doon sa mga single applicants. No? Uh, checklist sa principal applicant, meaning sa inyo. Uh, passport, of course, kailangan valid and may visa And make sure na valid ang inyong medical. Ang medical examination is valid for one year. Um, may mga instances na halimbawa, nag-file ka ng application, first time na refused, tapos nag-refile ka ng application, <clears throat> hindi ka na ulit nag-medical kasi valid pa naman for one year. Now, kung ganun yung situation, posible na by the time na aalis ka, expired na yung medical examination mo. So, you need to have a valid medical examination before ka umalis. So, kung ganun yung situation, kailangan magpa-medical ka ulit before ka umalis. Otherwise, magiging invalid ang iyong travel document right? And valid yung visa mo pero sa system, sa immigration, invalid na ang yung travel document on the basis na expired na ang yung medical examination. So again, kung more than one year na ang medical examination mo by the time na aalis ka, make sure na magpa-medical ka ulit. right I hope that's clear. Kung merong clarification, I'll entertain question later. Uh, letter of Introduction, by now dapat meron kayo nito uh, Pinapadala ito ng IRCC through the uh, portal okay. So kung hindi nyo pa po ito hawak, uh, coordinate with your uh, documentation specialist Para uh, ibigay sa inyo yung kopya Itong Letter of Introduction, uh, hinahanap ito kadalasan sa port of entry sa Canada right sa piece of paper one page nakalagay doon yung details niyo may barcode so para pagka siya ng uh, officer sa port of entry uh, easily available yung inyong mga information kailangan nyo ring i-print ang inyong letter of acceptance or confirmation of enrollment kung nagsisimula na kayong mag-aral um i-print nyo rin po yung proof ng inyong tuition payment okay And of course, <clears throat> dapat meron kayong dalang cash, proof of funds. Kung magkano yung dadalhin yung pera, pag-uusapan natin yan sa mga susunod na slides. right Travel insurance is not a mandatory requirement, but highly recommended. Okay? <clears throat> Let me explain. Um, noong uh, nag-apply kayo sa school, nagbayad kayo ng tuition, meron kayong binayaran na tuition kasama dyan yung fees dun sa medical insurance. Yung medical insurance nyo starts kapag ka nag-simula uh, na yung class, usually. Okay? So, kung ang intake po ninyo ay January, tapos magta-travel kayo ngayong November, ang uh, medical insurance nyo, magsisimula yung uh, effectivity ng January, Kung January 5 'yan, di January 5 kayo may coverage. Kung darating kayo halimbawa November 15, mula November 15 hanggang January 5 wala kayong coverage. Dito pumapasok yung travel insurance. It's not mandatory but highly recommended. Okay? Uh, during the time ng uh, pandemic, maraming nagkaroon ng problem dito. So pumasok sa Canada, walang travel insurance, nagkaroon ng sakit, na hospitalized, maraming iba't ibang cases. Uh, yung isa, naubos talaga yung pera na supposedly budget niya for one year, pambayad sa tuition, living expenses, napunta sa hospitalization. Okay? Medyo mahal ma-hospitalize sa Canada. So, you wouldn't want na yung baon yung pera ay mapunta doon sa hospital During the medical emergencies It may or may not happen uh, And that's the, basically the concept ng insurance Should that happen Dapat prepared po kayo Mura lang po ang travel insurance Huwag niyo po siyang panghinayangan Okay So, <clears throat> kung hindi niyo siya magamit That's fine At least kung uh, Parang car insurance lang din Right? Bibili kang kotse Kumuha ng car insurance In the event na nagkaroon ng uh, accidents May coverage ka it works pretty much like yung sa medical insurance, travel insurance. Right? So, I cannot emphasize it enough. I mean, this is not uh, uh, mandatory, pero really, this is highly recommended. Saan kayo kukuha ng travel insurance? sa Pilipinas, maraming provider niyan. Uh, nung nasa Pilipinas ako, usually pag magta-travel ako abroad, AXA Life, uh, online, pwede kang makakuha. Ang difference dan lang is that kung sa Canada mangyayari yung coordination medyo mahirap, no? So, I would suggest kumuha ka, kung kukuha kayo ng travel insurance uh, <clears throat> sa ano 'yan, sa mga Canada-based na companies, no? And yung medical insurance po ninyo, uh, ang coverage lang niyan kayo, no? Kung merong, ah, well, may lalampala kayo kasama Dependent, so I'll not discuss that anymore So, okay. travel insurance no? Uh, again, uh, highly recommended Not mandatory Alright, so Hindi to applicable sa group ngayon Kasi wala naman kayong kasamang spouse Wala rin kasing kayong kasamang uh, Kids no? Uh, hindi rin kailangan Itong uh, e-registration uh, Usually requirement Ito doon sa OWP Pero maaring applicable ito sa inyo kapag ka pabalik na kayo ng Pilipinas. Halimbawa, naka-PGWP kayo, uuwi kayo ng Pilipinas. Pagbalik nyo ng uh, Canada, hahanapan kayo ng registration ng Department of Migrant Workers. So, uh, sa latter part pa naman ito. No? So, hindi, wala siyang urgent requirement. I'm just saying na kung meron ka sana kayong kasamang spouse, yung spouse po ninyo, uh, kailangan mag-register dito. Okay? <clears throat> Ngayon, pag nakagraduate kayo at PGWP na kayo, post-graduation work permit, um, kailangan na po ito. Alright? Okay. So, may... Alright. So, dependent child, hindi siya applicable kasi wala kayong may mga dependent. Okay. So, booking your flight. Kailan kayo pwedeng uh, umalis. Um, wala talagang nakaset na time frame kung kailan kayo dapat dumating sa Canada. Ang sinasabi lang sa regulations is that darating kayo sa Canada na merong reasonable amount of time para makapag-prepare kayo before kayo mag-aral. Yun yung rules. Now, uh, during the height of pandemic, uh, at the height of pandemic, <coughs> ni-restrict nila yan pwede ka lang pumasok ah uh, pinaka maaga, 30 days before your school start ng school pero in before pandemic tsaka currently ang uh, uh, earliest pwede kang 3 months before pwede ka nang pumasok sa Canada uh, <clears throat> may pros and cons yan ano so you will decide kung kailan kayo pupunta may mga advantage and disadvantages. I would say ang ideal niyan 30 days before, reasonable na yan. Ano, <clears throat> ano yung advantage kung pupunta ka, let's say, 2 months or 3 months before? Ang advantage is mas makakapag-adjust ka ng mas mahaba bago mag-start yung school. Ang disadvantage is that kung nagre ka, ibig sabihin kung 3 months before January darating ka na sa Canada, nagbabayad ka na ng rent ng 3 months, eh hindi pa nagsisimula yung school. Uh, kung iniisip nyo naman na pupunta kayo ng mas maaga para makapagtrabaho, that wouldn't work as well. Pwede ka lang magtrabaho kapag nag-start na yung class. Right? So darating ka ng November, January yung start ng class. Between November hanggang January, hindi ka pwedeng magtrabaho. Pwede ka lang magsibula magtrabaho sa first day of school. Now, kung may kasama kang spouse, then that's another story. Yung spouse mo pwedeng magtrabaho na kahit hindi pa nag-start yung class. Right? So, uh, between now hanggang January, I mean, kung travel nyo po ngayong November, definitely hindi siya issue. Uh, nagiging issue lang yan kung halimbawa sobrang aga kayong pupunta, let's say, four months before you start ng school, that may be a question. So, pwede kayong uh, usisain bakit sobrang aga. Pero kung between now hanggang December kayo magta-travel, then uh, wala siyang problema. Now, if you are availing of the uh, arrival services ng inyong mga schools kung available, I know for a fact yung fan show meron, meron silang window lang kung kailan ka magta-travel if you want to avail of their landing service. So, um, make sure na i-coordinate nyo po ang inyong uh, travel sa school and then attend yung uh, school orientation para alam nyo kung kailan yung window kung kailan kayo magta-travel para ma-avail yung kanilang mga landing service. No? Uh, this is important lalo na sa Fanshawe College. Meron tayong uh, student na pupunta sa Fanshawe. Medyo malayo kasi yung uh, London sa airport sa Toronto. Uh, kaya nagpo-provide yung uh, Fanshawe College ng arrival services. Meron silang shuttle na available pero within a specific date lang. No? <coughs> so what's out for it? Alright? Okay. Arrivecan um hindi ito mandatory requirement but highly recommended, no? Ah, uh, pwede niyo'ng gamitin itong Arrivecan para mag-submit in advance ng customs declaration po ninya. Okay? Uh, kung nakapag-travel na kayo abroad, 'di ba? Pag ni kayo sa mga sa ibang bansa, merong uh, custom declaration form, usually binibigay yan sa plane, fill out nyo, tapos ibibigay doon sa uh, border sa kiosk or kung saan man. Now, uh, with arrive can Within 72 hours, pwede nyo nang uh, sagutan yung customs declaration. Ang advantage nito is that uh, mas magiging mabilis yung uh, process sa immigration pagdating nyo sa Canada. And mas makakatiyak kayo na napag-isipan nyo yung sagot. All right? Kasi kung sasagutan nyo yung mga tanong kung kailang dumating kayo sa Canada after 12-15 hours flight, tapos pipila, sasagutan yung forms, may uh, uh, tendency na magkamali kayo ng mga sagot and uh, pwedeng mag-cause ng uh, problem. Uh, dito may mga tinatanong, dito tinatanong kung ano yung mga, uh, may dala ka bang mga meat products, mga plants, etc. Meron ka ba dalang uh, uh, cash na 10,000 or more, among other things. So, um, kung gagamit kayo ng ArriveCan app, masasagutan nyo na siya within 72 hours. Okay? So, pagdating sa Canada, iscan nyo lang yung inyong uh, boarding pass, makikita nyo na yung sagot. At that point, pwede pa rin kayong mag-edit ng inyong sagot. Pero kung wala na kay edit diretso na siya. So, mas mabilis siya. Optional, but highly recommended. So, i-download nyo lang po yung app. Or, kung ayaw nyo mag-download ng app, pwede nyo siyang sagutan online. Alright? So, ito lang naman yung use nung arrive can. Okay. Uh, funds. Magkano yung kailangan yung dapat na Ang technical answer kung magkano dapat yung dala yung pera is at least equivalent sa one year tuition at one year living expenses. Yun yung technical na sagot. So kung ang tuition nyo, let's say, uh, is 15,000 and then ang living expenses nyo is 20,000, so dapat meron kayong dalang 35,000 Canadian dollars. Now, may maririnig kayo, bawal magdala ng 10,000 or more. That is wrong. Hindi bawal na magdala ng more than 10,000 Canadian dollars. Ang rule is that kung meron kang dala na more than 10,000 thousand 10, or more, kailangan mo lang siyang i-declare. Kapag hindi, meron kang dala na 10,000 or more at hindi mo siya dineclare, tapos nakita siya sa port of entry, malaking problem yon. Una, pwedeng i-confiscate yung pera. And meron kayong uh, uh violation. No? So, we wouldn't want that. So, kung meron kayong dalang more than 10,000 thousand 10 or more, i-declare Ide nyo lang po doon sa form. okay? Sasagutan nyo yes. Uh, at most, tanungin kayo bakit kami dalang ganitong amount. Sabihin mo lang, uh, mag-aaral ako, kailangan ko ng funds. Pwede ka rin tanungin saan galing yung pera. I-explain mo lang. Okay, going back doon sa tanong, <coughs> magkano yun dapat mong dalang pera? Ang technical answer is one-year tuition plus one-year living expenses. What if bayad mo na yung one-year tuition? tapos nag-open ka ng account sa Canada, equivalent sa 20,000. <clears throat> so technically, yung required amount nandudo na sa Canada. Kung ganun yung situation, then kahit magkano na lang yung dalahin mo. Pwede 1,000, 2,000, 3,000, 10,000, or whatever amount na available. Okay? What if naman, bayad mo yung one-year tuition, pero wala kang bank account sa Canada? hindi ka nag-open ng account. So technically, ang dapat na dala mo ay at least 20,000, to be exact. Okay? So again, kung dala mo ay 20,000 Canadian dollars, kailangan mo siyang i-declare. Now, what if <clears throat> kailangan mo magdala ng 20,000 Canadian dollars pero hindi available sa'yo yung cash? Or, available siya pero ayaw mong magdala ng malaking cash kasi risky. Okay. So doon muna tayo sa uh, available yung $20,000 na kailangan mong dalhin pero ayaw mong dalhin for reason na risky. So ano yung pwede mong gawin? pwede mong gawin is uh, pwede kang magpagawa ng bank draft payable sa'yo. So international check siya uh, cashier's check yon international, nakapangalad sa'yo, uh, let's say 20,000 yung kailangan mong dalhin. Pwede mong ipagawa na bank draft yung 15,000. Yung 5,000 lang yung dadalhin mo. So, ang idea is that pagdating sa Canada, mag-open ka ng account, i-deposit ide mo yung bank draft. So, secured siya. Okay? <coughs> What if 5,000 yung dala mong cash tapos meron kang 15,000 na bank draft, ano yung sagot doon sa question na meron ka bang dalang 10,000 or more? So considering na 5,000 lang yung cash na dala mo and 15,000 yung bank draft, dapat mo bang isagot na yes? Yes. Dapat i-declare mo pa rin kasi yung bank draft is considered cash equivalent. So kahit 5,000 yung dala mo pero may dala kang 15,000 na uh, bankrupt, i-declare ide mo pa rin yung dala mo. So, yes pa rin yung sagot mo. Okay? Now, lastly, uh, 20,000 Canadian dollars yung kailangan mong dalhin pero hindi siya available sa'yo. Uh, it's either manggagaling yung amount na yan sa yung sponsor. Alright? Uh, or yung sponsor mo maaring nasa Canada or nasa Pilipinas no so kung ganun yung situation dalhin mo kung magkano yung amount na kaya mong dalhin okay make sure though na dala mo yung supporting documents mo yung ah, letter of support with their documentation ang idea is that kapag tinanong ka sa port of entry magkano yung dala mong pera sasabihin mo ganito Kapag tinanong oh, bakit yan lang? Well, bayad ko na yung tuition, tapos meron pa akong letter of support. That's the concept. So again, technically, kailangan maipakita nyo na meron kayong at least one year tuition and one year living expenses. So depende doon sa inyong situation, yung magiging approach. Right? Kung kaya nyo dalhin yan, better. Kung hindi naman, explain. Right? Okay. <coughs> saan kayo tutuloy? Uh, hindi ko alam kung meron na kayong mga na-arrange na accommodation, pero uh, hindi siya dapat maging problem. No? Although marami kayong mababasa na merong uh, housing crisis, walang matuluyan, well, yeah, medyo, uh, medyo, mahirap, pero hindi naman siya dapat maging problem talaga. Again, with the right planning. No? Uh, and preparation. Um, paano ba yung naging situation namin? Okay. Like I've said, nag-aral yung wife ko. So, December 2018, pumunta kami dito sa Canada. Merong kapatid yung wife ko dito sa Mississauga. So, doon muna kami tumuloy. Okay. So, <clears throat> nung nasa Mississauga kami, uh, doon pa lang kami naghanap ng uh, uh, room na pwede niya matuluyan sa London, which is two hours away. So, paano kami nakahanap? Uh, specifically, itong kijiji.ca. So, meron diyang mga postings, mga room for rent. So, ang ginawa namin, nag-search kami, nakipag-book ng appointment, pinuntahan, nung chinek, uh, nagustuhan, then nag-down. No? Pwede nyo rin siyang gawin. Kahit hindi pa kayo bumibiyahe, nasa Pilipinas pa lang kayo, pwede na kayong mag-search And then, kung nakabook na kayo ng flight, alam nyo na kung kailan kayo tutuloy, uh, darating sa Canada, pwede kayo mag ng appointment sa kanila. Okay? Ang iiwasan nyo lang, yung magbabayad kayo kaagad without validating kung existing ba talaga yung property na yun. So, paano mababalidate? Either pagdating ninyo or kung meron kayong mga kamag-ana, kaibigan na pwede nyo ipacheck yung location, better. Marami rin pong scammers, no? So iiwasan niyo pong magbayad hangga't hindi niyo na-validate na available yung property. Okay? So kung wala ka pang matutuluyan, halimbawa wala kang kamag-anak, kaibigan na kukup-kup sa iyo temporarily, pwede ka mag-book ng uh, Airbnb or hotel. So itong pangatlong link, uh, meron kami arrangement dyan. Pwede kayong mag-book ng discounted hotel rates uh, using that uh, link uh, from our website ah uh, pwede kayo mag-book ng few days, one week, and then habang nandun kayo sa hotel, naghahanap kayo ng malilipatan po ninyo. Should be doable. No? ah uh, malaking bagay kung meron kayong kamag-anak or kaibigan na tutulong sa inyong pa No? Pero uh, doable yan kahit walang kamag-anak. No? Uh, Na-experience na yan ng ilang mga clients uh, before you. Uh, kailangan nyo lang pagplanuhan talaga. Okay? All right. Oh, uh, okay. So, phone plans, 'no? <clears throat> Kung meron kayong mga uh phones sa Pilipinas na gusto nyo dalhin, pwede naman, make sure lang na ipa-open line po ninyo. Sa totoo lang po, yung ginagamit kong phone ngayon ay galing pa sa Smart, 'no? Uh, minemaintain ko kasi yung aking uh mobile number sa Pilipinas uh for some reasons. And then yung phone ko, uh, originally nakalock siya sa smart pero pina-open line ko na sa Pilipinas. Nagagamit ko siya dito sa Canada. So, kung gusto nyong makatipid doon sa mga expenses, uh, before kayo umalis, kumuha na kayo ng Canadian SIM card po ninyo. Etong plan po na ito na $40 uh, per month, Kung kukunin nyo itong plan na ito kapag nandito na kayo sa Canada, that is around 60 Canadian dollars per month. So kung mag avail kayo ng SIM card before kayo umalis, uh, nakakatipid kayo ng phone plans po ninyo. SIM card lang po ito, hindi kasama yung uh, phone unit. So <coughs> to get this SIM card, either punin yung SIM card sa office or ipa-deliver sa bahay po niyo or kunin sa airport pagdating po niyo. It's up to you. Uh, basta before kayo umalis, mag-apply na kayo ng SIM card po ninyo. Alright? right? Optional but definitely highly recommended. Maraming mga nagsisisi dito. Kasi nga hindi nila binigyan ng atensyon pagdating sa Canada, na realize nila na talagang malaki yung difference nung rate. Okay? Okay. So, um, before yung mga possible questions sa port of entry, nakaligtaan kong i-mention nung nasa checklist tayo. So, Uh, wala namang masyadong uh, problem sa inyo sa Pilipinas. No? As long as meron kayong uh, study visa, tapos meron kayong letter of acceptance, you should be okay. So, walang masyadong problem sa Pilipinas. Nagiging common problem lang kapag may mga accompanying na spouse, sila yung nagkakaroon ng maraming questions. Eh, pero pagdating sa Canada, what you need to understand is, hindi ibig sabihin na merong kayong visa ay automatic papapasukin kayo sa Canada. Hindi ko po kayo tinatakot. No? I mean, real talk lang. Yung visa po ninyo allows you to travel to Canada. Pagdating nyo sa Canada, kailangan masatisfy nyo yung officer sa port of entry na una, kayo ba talaga yung holder ng travel document na yan? Genuine ba talaga yung purpose ng visit po ninyo? kung walang problema sa dalawang issue na ito, then papapasukin ka, bibigyan ka ng study permit. Okay? So, pwede kang tanungin, uh, ano ba yung mga common questions? Bakit ka pupunta ng Canada? Sabi mo lang mag-aaral. Ang key dito is that kung ano lang yung tanong, yun lang yung sagutin po ninyo. Kadalasan kwentuhan lang kayo niyan sa port of entry. Mababait po yung mga immigration officers. Pero minsan, <coughs> matataon kayo sa mga seryoso na immigration officers. So, pwede kayong tanungin, uh, ano yung purpose ng visit mo? Mag-aaral ako. Tapos na. Uh, yung iba sasabihin, mag-aaral ako ng ganitong program sa ganitong school. Bayad ko na intuition ko, bla bla bla. Dito ako titira. Problem yon So, uh, problem yun dahil marami ka ng binobolontary na information na hindi naman hinihingi sa'yo. So, pwedeng magkaroon ng follow-up questions doon sa mga nasabi mo. So, tanungin ka, ano yung purpose ng visit mo? I'm going to study as an international student, period. Kung tanungin ka, saan ka mag-aaral? Ah, mag-aaral ako sa ganitong school. All right So, saan yan? Sa ganitong city. So, para simple lang. <clears throat> Now, pwede kang tanungin din, magkano yung dalamong pera again, napag, na pag na-discuss ko to kanina, i-explain mo lang, eto yung dalakong pera. Pwede kang tanungin, bakit ganito lang? Well, bayad ko na kasi yung one-year tuition, meron akong GIC account. Either that or, bayad ko na yung one-year tuition, eto lang yung dalakong cash kasi most of the funds manggagaling sa aking sponsor. Right? So, uh, pwede ka rin tanungin, ano yung plano mo pagkatapos ng matapos yung program mo? <coughs> well, Sagutin niyo lang. Uh after my program, uh, uh if I'm qualified, I will apply for a post-graduation work permit. Right? So, kung ano lang yung tanungin, 'yun lang yung sasagutin po ninyo. Now, 'wag lang kayong kabahan. Hindi naman siya dapat maging problem kasi lahat what you need to understand is that yung tanong po na yan, yung mga question sa port of entry is meant again to validate na kayo ba talaga yung taong may dala ng dokumento and genuine ba yung purpose ng visit mo. Yung mga tinatanong nila, ang totoo, alam na nila yung sagot. Kasi nga, may record sila ng mga sinagot mo. Gusto na lang nilang nilang i-validate yan. Ngayon, kung nagkamali ka ng sagot ng ano yung school, problem yun, right so pwedeng maging uh, cause siya ng magi pwedeng maging issue right so wag lang kayong kabahan you'll be okay right now pagka nakalusot ka diyan sa port of entry bibigyan ka ng study permit ganito yung itsura ng study permit <clears throat> So, pag nabigyan ka ng study permit, check-check nyo kung tama ba yung pangalan, yung mga date of birth, and other details. And you need to make sure na merong nakalagay na ganitong conditions or remarks. Palakihin natin. So, ganito yung idura niyan. So, may nakalagay dyan. Uh, iba't iba yung wordings. Pero ang, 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 gist is that pwede kang magtrabaho. Okay? Dapat meron ganyan. Uh, yung study permit nyo po kasi comes with a work rights. So, hindi na kayo bibigyan ng separate na work permit. Kasi yung study permit nyo, as long as merong nakalagay ng ganyang condition, pwede kayong magtrabaho. Bibigyan din kayo ng co-op work permit kung yung program po ninyo merong co-op component. Pero kung walang co-op, then study permit lang yung ibibigay sa inyo. Now, pag na-check nyo na walang nakalagay na ganitong conditions, ipa-correct nyo po sa immigration officer, sa port of entry. Ipa-reprint po ninyo. Okay? Kasi kung walang ganyang conditions, hindi kayo mabibigyan ng social insurance number pag nag-apply kayo. Kasi nga, wala kayong work rights. Now, kung hindi mo siya napansin, tapos nakita mo lang siya nung nasa bahay ka na nasa hotel, kailangan mo siyang ibalik. So, mag apply ka ng bagong uh, study permit. May process naman, kaya lang magtatagal siya. Right? Kaya, i-check nyo po kaagad kung may nakalagay na conditions. Okay? Maraming nagkakaroon ng problem dito. Uh, nagkakamali rin kasi yung mga immigration officer sa port of entry. Imagine, libo-libo yung dumadating daily, right? So, uh, minsan, nakakaligtaan nilang. Tinatype lang din kasi nila yan. So, kung hindi nila yan na-type at na-print at hindi mo napansin, kailangan mo siyang i-request to amen. Okay? So, magtatagal. Okay? So, tandaan niyo po ito. All right. PR pathways. So, all of you ay walang dependent, so ibig sabihin walang shortcut po sa inyo, no? So kailangan uh, matapos niyo po yung program. Huwag kayong maghangad ng shortcut. Tapusin niyo yung program, uh, apply kayo ng uh habang nag-aaral kayo, pwede kayong magtrabaho 20 hours per week. May plano silang gawing 24 hours pero hindi pa nila na-implement. So limit lang sa 20 hours per week. um pag nalaman ng IRCC na nagtrabaho ka ng more than allowed, pwedeng ma-refuse ang iyong post-graduation work permit. May bagong requirement sa post-graduation work permit. ah uh, kailangan mo ng valid na language test result. Ang validity is two years. Okay, general training will do. Okay, so Tapusin mo yung program, apply ka ng post-graduation work permit, then maghanap ka ng trabaho. Gain one year experience, then pwede ka nang mag-apply sa express entry. Canadian experience class. Okay? <coughs> Hindi lahat ng experience ay pwede. Uh, ang work experience dapat classified sa NOC na tier 0123. For example, sa restaurant. Food server ah uh, hindi siya qualified. Tier 4 siya. Pero food service supervisor, pwede. Cook, pwede. Accounting clerk, hindi pwede. ah uh, bookkeeper, pwede. Admin assistant, pwede. Lahat ng technical jobs, pwede. No? So, <clears throat> kailangan nyo, ang pinaka- Basic pathway para maging permanent resident kayo, Canadian Experience Class. One year na Canadian Experience. Pero depende kung saang province kayo pupunta. <coughs> ang nandito ngayon ay merong sa British Columbia, merong nasa Ontario, merong nasa Alberta. So sa British Columbia, um merong British Columbia Provincial Nominee Program. Okay? Meron silang International Student Stream. So ang kailangan mo dito sa British Columbia Provincial Nominee Program, merong kang job offer for any job na tier 0123. Hindi mo kailangan ng work experience. Pwede ka na mag-apply ng nomination and from there, apply ng PR. Ganun din sa Ontario. Merong Ontario Immigrant Nominee Program, International Student Stream. Hindi mo rin kailangan ng experience. Ang kailangan mo lang is permanent and full-time na job offer na tier 0123. Same sa Alberta, merong Alberta Opportunity Stream <clears throat> okay, under sa Alberta Advantage Immigration Program uh, hindi mo rin kailangan uh, no, ano, difference sa Alberta, kailangan mo ng I think six months na experience bago makapag-apply ng nomination okay <clears throat> so um Paano maging madali maging PR? Is basically, kailangan nyo kaagad makahanap ng uh, makagain ng experience. Okay? Um depende kasi yan sa circumstances po ninyo, no. Um, mas madali sana kung meron kayong spouse na kasama kasi yung spouse habang nag-aaral kayo, pwede nang mag-apply ng PR. But like I've said, yung wife ko po nung nag-aral siya sa Canada, hindi naman ako kasama. So, na-PR kami dahil sa kanya pa rin. So, pagka-graduate niya, naghanap siya ng trabaho, nakagraduate siya at the height of pandemic. Ang fear namin noon is that baka mahirap magkaroon ng trabaho. But, on the contrary, uh, ang dami niyang job offer, even during the pandemic. It's all in the approach. So, nung naka-graduate siya, immediately nag-take siya ng language test. And then, uh, lahat ng vacancies na trabaho sa from Job Bank and uh, other uh, job posting sites talagang wala siyang ginagawa kundi magpadala ng magpadala ng application so sabi niya nung mauubos niya na yung mga job vacancies within Ontario hindi niya nilimit yung application niya doon sa city sa Mississauga or sa London basta Ontario qualified siya pinapadala niya ng application and she was prepared na kapag nasaturate niya na napadalhan lahat, magpapadala na rin siya ng application sa iba't ibang province. Pero fortunately, <coughs> mabilis siyang nagkaroon ng trabaho. Pagka-graduate niya, nakatrabaho siya. April siya nakagraduate, 2020, pandemic yon June 2020, nahire siya as campus administrator. Tapos, uh, dahil marami siyang pinadalang applications, nagsunod-sunod yung interview. There was a time na Meron siyang job offers Sabay-sabay tatlo Ang naging problema niya ngayon Kung alin yung kukuning trabaho no? So, naka ilang lipat siya ng trabaho Kasi tinanggap niya yung unang trabaho And then biglang may dumating na offer Mas maganda, lumipat siya And then may dumating ulit na magandang offer Lumipat siya no? So, <clears throat> mahirap ba maghanap ng trabaho sa Canada? Um, yung pagiging mahirap ng paghanap ng trabaho I think naka ano yun eh based sa individual differences. Um maraming trabaho despite the fact na sinasabi na fix uh na yung target kasi maraming walang trabaho. Uh depende doon sa uh maraming factors eh. No. Uh, halimbawa, ito yung ibibigay ko sa inyo example. Meron akong client sa uh, Fancio sa London ah uh, ang first meeting namin upon arrival nung nag-aaral na siya medyo may konting paninisi eh, kasi nga ang sinasabi niya wala daw siyang mahanap na trabaho mahirap daw pala na makahanap ng trabaho sa London. This was the time na hindi pa ganun kakilala yung Fanshawe College. Kasi tayong sa Pilipinas, that time, even me, ang alam ko lang is Toronto and Vancouver. Hindi ko alam na meron ding London sa Ontario. So, isa sa mga na dumating sa London, yung mga nauna, ang isang complaint itong particular client is that mahirap daw makahanap ng trabaho. No? Pero sabi ko sa kanya, uh, meron ding client na nasa Fanshawe College, nung nag naman kami, ang tanong niya naman ay po ano yung consequence kung lumampas siya ng 20 hours. Kasi turned out, meron na siyang dalawang trabaho pero meron pang opportunity for a third one. Kaya lang kung kukunin niya, lalampas na siya doon sa allowed number hours. So same city, same same location, yung isa may reklamo na walang trabaho, yung isa nagtatanong kung pwedeng lumampas doon sa 20 hours. You, you get the drift no? So, um, nandun pa rin yan doon sa individual differences. No? Kung magiging mapili kayo sa trabaho, may hirapan talaga. No? Now, kung nag-aaral pa lang kayo, usually, ang magiging trabaho nyo yan, mga nasa service jobs, do no? sa restaurants, pero hindi laging ganun eh. Ah, uh, meron akong client naging uh, operations uh, supervisor kaagad sa logistics, 'to. No? Nagaaral pa lang siya. <laughs> Merong mga clients na nasa IT na nahar kaagad, 'no? Ah, uh, for IT jobs. Um, ang kailangan lang, numbers game, 'no? Mas marami kayong padalang applications, mas magiging madali mindset, 'no? Now, pag nakagraduate kayo, you should target 'yung mga trabaho na highly in demand sa inyong mga ruby probinsya. So you will have to check kung ano yung in demand occupations sa province nyo na pupuntahan para yun yung target nyo na maging trabaho, mas madali kayong magiging permanent resident. Now, yung contract nyo po sa amin ay hanggang student visa lang. Now, <clears throat> if you want us to guide you hanggang maging PR po kayo, pwede naman kayong mag-sign up. In fact, bago kayo umalis, pwede na kayong mag-sign up for PR pathways uh, assistance para continuously magaguide po namin kayo. Pag nandito na kayo sa Canada, I will be your point person kung may mga tanong kayo about PGWP, study permit extension, PR application uh, I think I send you an email with my mobile number. Save it. You can reach me and text me, call me para mapag-usapan natin. Pero if you want us to assist you with your PR application, you need to sign up uh, another uh, contract with us. No? So ito yung rate po namin. Okay. So if you're single, um, discounted rate to for Gateway to Canada clients. So 2,000 USD for installments yan pero yung discounted rate is 1,500. So if you are interested to avail of our PR packages, get in touch with your case manager or sign up dito sa link, right? So, eto PR application lang po ito, no. So, pwedeng may mga add-ons yan kung ia-avail nyo yung PGWP, may additional na minimal fee. Pero yung 2,000 na installment, here's how it works, no. Uh, where is it? Okay, ah, nawala pala. So, uh 2,000 500 US dollars down payment before creation ng express entry profile another 500 kapag nakatanggap kayo ng invitation to apply another 500 kapag naapprove na ang inyong PR another 500 so that's 2000 but if you want a further discount then pay one time 1500 and then we will assist you with your PR application. Hindi siya limited sa express entry lang. This is gonna be a multiple PR pathways assistance with no extra fees. No? Ang additional fees lang dyan is yung sa uh, PGWP, study permit extension, kung kailangan. Alright? <clears throat> Now, um, nasa last part na ako ng aking slides. Kung may mga questions, uh, pwede kong entertain later yan. Pero like I've said, again, uh, raise your hand kung may mga questions. Way to be recognized bago po kayo mag-unmute. Uh, Alright? So, uh, these are more on practical reminders lang. No? Marami rin pong mga scammers dito. Mapa online o oh, sa phones. So, meron kayong matatanggap pag meron na kayong mobile number. Uh, Marami kayong matatanggap na text messages kung ano-ano either merong kayong package or nagpapakilala na taga Canada Revenue Agency yung parang BIR. So, maging ano po tayo cautious doon, Maging uh, mindful na 'wag tayo magbibigay ng mga information over the phone kung hindi natin validated. Okay, right now 20 hours lang po kayo pwedeng magtrabaho. Hindi kayo pwedeng magtrabaho <clears throat> until mag-start na yung class po niya. Kung darating kayo ng November 15, for example, ang start ng school nyo ay January 5, between November 15 hanggang January 5, hindi kayo pwedeng magtrabaho. Okay? Pwede lang kayo magtrabaho kapag nag-start na yung class. Isa sa mga una yung kailangan gawin, okay. pagdating nyo po ng Canada, may study permit na kayo, mag-apply na kayo ng SIN. Okay? Pag may SIN na kayo, uh, then, pag nag start na ng school, pwede na kayong kumuha ng part-time jobs. Okay? Uh, 'wag niyo ihiwalay yung sarili niyo sa ano, uh community. Um madalas makakahanap kayo ng trabaho through network. So join FB groups, community organizations, there will be a, a, a best a source ng uh, immediate support, no? mag apply kayo for PR, definitely. Uh, kailangan nyo ng education credential assessment. Okay? Nag-email kami dito, no? kaya lang for some reason, uh, madami hindi ito pinaprocess before umalis. So, better na iprocess nyo yung inyong education credential assessment before kayo umalis. Although uh, maraming schools ngayon na pwede nang gawin to online, pero yung process kasi, ng pagkuha ng education credential assessment is ganito. Uh, Mag-create kayo ng account online doon sa West website. Uh, fill out kayo ng forms. Ipiprint nyo yung request form. Yung signed request form, dadali nyo sa school. Tapos yung school, ipapadala ang inyong transcript sealed sa Canada. Right? Now, kung nasa Canada na kayo, ang problem is sino yung magdadala ng request form doon sa school. Okay? May mga schools na hindi na kailangan pumuntahan, puntahan physically kasi may arrangement sila na online. Okay? Pero what if walang ganong arrangement yung school nyo? <coughs> okay? So, hindi naman siya problem kasi you just need to authorize somebody to do that for you. Pero kung meron pa kayong time na gawin yan before kayo umalis, gawin nyo na po. Right? Now, <coughs> part of the requirements sa PR application din, yung uh, certificate of employment for all your work experiences within the last 10 years. Meron din kaming email tungkol dito, no? Uh, mas madaling kunin ito habang nasa Pilipinas pa lang kayo kaysa sa nasa Canada kayo. Okay? If you are driving uh, sa Pilipinas, uh, depende kung saan kayo pupunta sa Canada, uh, maaaring kailangan ninyo ng yung LTO um um certificate uh I forget yung exact name it's basically a document from LTO yung nilalaman nito yung inyong driving history so kung sa Ontario kayo malaking ah uh, uh, importante ito no ah uh, sa British Columbia kasi kung meron kayong driver's license sa Pilipinas magagamit niyo yung driver's license niyo sa British Columbia throughout the validity ng inyong study permit. Okay? Sa Ontario, and I think sa Alberta, ganun din, uh, for three months nyo lang magagamit ang inyong driver's license. So, kailangan nyo nang mag-apply ng license. No? Yun ay kung kailangan nyo mag-drive mag na kaagad. No? Um, pero ordinarily kung na kung student pa lang kayo hindi niyo talaga kailangan ng uh, mag-drive immediately accessible whether it's in uh, Calgary or sa Vancouver or sa Toronto or sa London accessible yung public uh, commute so hindi naman siya problem right i'm just saying kung kailangan niyo yung ano yung uh, driver's license so kuha kayo ng LTO certificate 100 pesos lang I think yung bayad sa head office ng LTO okay. all right so these are my contact details so that's my mobile number that's my email address um, uh, get in touch pag nasa Canada na kayo kung may mga questions kayo with the of the time difference so baka mahirapan kayo kumontak sa Philippines sa aming staff sa team uh, I will be your point person dito sa Canada Dito is kung mag avail kayo ng uh, PR application All right? so there uh, that basically ends my uh, presentation kung may mga questions kayo, I'll be happy to answer them. May mga questions po ba? Simply raise your hand. Meron diyang raise your hand button. And then uh, wait to be recognized uh, para organize po tayo. And then kapag ka may mga uh, I mean, kapag ka may mga questions, simply raise your hand and then I'll uh, answer po yung inyong mga questions. May mga questions po ba so far? Again, that, those are my information. Uh, save it uh, para at least pag nandito na kayo sa Canada, uh, madali tayong makapag-communicate. Okay. Questions? Walang mga questions? Meron po, sir. Okay, Miss Angeline, go ahead. Um, sir, morning po. Bali, regarding po, sir, dun sa disclosure of funds. Okay. Mm -mm. Teams paid na rin sir yung vision and uh, my may GIC account na rin. Um, ideally sir, ilan po talaga ano, um, pwede kong dalhin. Kasi kung risky nga kapag may cash on hand. So meron din ako sa ATM kaya lang um, Philippine issued aside dun sa GIC. Okay, so If what you are saying is yung minimum requirement ay nasa Canada na technically kahit magkano na lang yung dalhin mo. Ah, uh, preference mo 'yon. Ngayon, kung merong kan debit card na merong Visa or Mastercard, pwedeng dyan mo i-deposit yung pera. Accessible yan dito sa Canada. Yung Banco de Oro ko na debit card, nagagamit ko siya dito for payment, withdrawals. So, medyo mataas lang yung bank charge pero accessible siya. So to answer your question kung magkano yung kailangan mong dalhin? Depende sa iyo kung magkano yung gusto mong dalhin at kaya mong dalhin. Walang restrictions. Ang premise kasi dito sa yo ay bayad mo na yung one year tuition at meron kang GIC na 20,000 ba? 10,000 sir. So, ang minimum requirement sa iyo sa living expenses ay uh, 20,000, right? So, yeah. 10,000 lang yung uh, nasa GIC mo. Technically kailangan may dala ka pang 10,000 at least. Ah, mm, yun yung dun sa debit account sir. Yes, pwede mo rin siyang gawin. So halimbawa, ah okay. <clears throat> uh, uh, dala mo lang ay uh, 2,000 cash. Halimbawa, uh, tinanong ka bakit ah uh, uh, 2,000 lang. Well, meron akong pera sa aking debit card so ang gagawin mo diyan, uh, mag-balance inquiry ka before ka umalis. Ah, uh, okay. Uh, Then print right. out pwede rin na uh, pagdating mo sa may madadaanan kang ATM din eh. Uh. Sa pagdating mo Ay. sa Canada, pwede ka mag-balance inquiry. Yun yung proof mo. Mm, okay. Yeah, pero mas maganda para just in case wala kang madaanan sa airport bago doon sa immigration, meron ka ng printed mula doon sa uh, Pilipinas. Mm, okay. So yun yung magiging proof mo. Sige po. Alright. More yes, questions? Sir. Yeah. Sir, may additional pa. Um bali, ano kasi sir, uh, dapat kasi family of four, since na refuse on the first apl application. Uh plan B is ako then yun yan na approved. Mm -hmm. Then concern ko lang sir is since um planning sir by February is ipro i-process na din yung dependents. Mm -hmm. Um uh, pwede po ba sila with regard sa medical? Pwede po ba sila mag-advance na medical? Kasi since ang expiration is nung mga uh, two kids by February, ang expiration 2025. Yeah, so pwede. Pwede, pwede. pwede ba sila sir mag-medical na this month or well, uh, yeah, kami kung kung sure na na magme-medical na na magsa-submit <coughs> sorry by February. Ah, uh, naman this month, no? Um, uh, kahit uh, January siguro para hindi masayang. um, sige. Yeah. Okay, sir. Sa UCW kayo, ma'am, no? Tama ba yung pagkakatanda ko? Yes po, sir. Oh, so, pwedeng isama yung dependents. Okay. Opo. So, yun muna, sir. For now po. Thank you, sir. Okay. More questions? How about from the others? Please raise your hand lang pa ano para organize po tayo kung may mga questions pa. Medyo matipid ang inyong grupo sa mga questions. Yung last batch, medyo maraming tanong. Okay. <laughs> okay. Kung ah, ano pa bang pwede kong i-share habang nag-iisip kayo ng inyong mga questions. <clears throat> okay. Uh... Sorry. Miss Monette, you have The questions? Po. Yes po. Okay, sir, go kasi ahead. Kasi na, na-skip ko, na, na skip ko po yung part na sa medical. Um, kasi yung ano, um, expiration ng medical ko is December 4. Uh, Aalis po ako November 30. Okay pa po ba yun? Okay pa po yan. Walang problema po yan. Ah, uh, okay po. Sige po. Uh, yun lang po. Uh, mm -hmm. uh, uh. Kayo okay, yung sa Alberta, ma'am, no? Yes, sir nagii-snow na yes. raw tayong sa Yung mga po. Yung mga gamit pang uh, yung mga gamit pang lamig po. Wag na kayong magdala ng madami. Marami po mas mas mura yung mabibili niyo po dito. Ah, okay. Po. Po. So, so hindi siya okay. hindi siya ideal na magdala kayo from outside Canada ng sobrang dami. Siguro yung one uh, isang jacket na panglamig okay pero um readily available i mean, available naman po yan dito so uh, para bawas bagahin na rin iwasan niyo okay. din po magdala ng mga meat products uh, kahit corn beef halimbawa uh, hindi siya uh, advisable uh, common question sa mga gamot ang, ang, ang idea is that huwag kayong magdadala na pwedeng pag-isipan na commercial quantity. Okay? So, kung meron kayong mga maintenance, <coughs> one month, two months, hanggang three months, pwede. Uh, basta be prepared lang to uh, explain. Pwede ba kayong magdala ng danggit? Pwede yan, yung danggit pwede. No? Pero yung mga meat products, corned beef, ganyan, longganisa, magiging problem lang po yan. And uh, kailangan nyo lang sagutan honestly yung tanong doon sa declaration para hindi siya maging problem. Alright? <clears throat> More questions? Sir. Yes, yeah, go po. ahead. Sir, regarding po pala doon sa ano, Canadian scene, um mm -hmm. pwede ba makipag-coordinate na ako kay Ma'am Tin if in case Yep, apa, uh, I highly recommend po na i-avail po ninyo kasi sobrang mura po nun. You can even check yung website ngayon ng Fido, for example. Compare nyo po yung plan. Iba yung rate. Pero ito, guaranteed po kayo na meron kayong ano, rate. Or pwede kayong mag-visit lang sa website, Gateway to Canada. Meron dong link. Fill out nyo lang po yung form. And that's it. Okay, sir. Sure. Thank you so much po. All right ah uh, hi, sir. Hi. Go ahead, Kirk. Uh, uh, sir, uh, tungkol po sa accommodation po. Okay. Uh, ano pong mas ma-recommend po na mas makatipid po uh, mag uh, maghanap po ng parang ka-roommate para uh, share po sa expenses pero may, may nag uh, sabi po sa akin na kung, di, kung dito raw po malapit sa downtown mas mahal raw po yung mga rent. Pero kung hahanap po raw ako sa mga mga 15 minutes away or 30 minutes away from downtown, mas makatipid raw po ako sa ibang sa ibang town raw po. Uh, well, within sa Fanshawe College ka no? Ah, hindi po. Sa Vancouver Community College po. Ah, sa Vancouver Community College. Medyo mahal ta. Well, pinakamahal talaga kasi na lugar yung uh, Vancouver sa Canada no ah uh, definitely, makakatipid ka kung meron kang uh, cashier sa room. Medyo mahal yung ano, yung uh, rate. No? Uh, hindi mo kailangang tumira sa downtown, sa Vancouver mismo. Tama okay. yung narinig mo na <clears throat> meron akong client sa Vancouver na, na nag-aaral pero nakatira sa Richmond. Yung iba sa Surrey. So, uh available naman yung SkyTrain no sa Vancouver. So, ito, mas tipid 'yon, definitely. Medyo uh, mas uh, convenient kung nasa Vancouver ka nakatira, pero definitely mas mahal. Sobrang uh, di hamak na mas mahal. So, kung meron... may kamagana ka ka ba sa Vancouver? Uh Meron po kaming parang uh, kamag-anak na hindi po masyadong nakakausap pero parang anti po yata or doon sa father mm -hmm. side po yata. Pero okay. titingnan pa po. Parang hindi po sa Vancouver or di ko di, di, di ko po sure, di ko po na naitanong nang maigi. As, as long as they are willing to accommodate you, malaking bagay 'yon. Um, Wag lang sobrang layo talaga sa Vancouver. Pero kung within Metro Vancouver area, doable 'yon. Um, pero sir, yung may nagsabi homestay home raw po or yung GEC maganon po. Ah, uh, yung homestay, yung idea niyan is basically titira ka, regulated din siya, no? So, somehow secured 'yon. So, yung homestay is basically program 'yan na yung mga may family tumatanggap sila ng mga border. Opo. So, titira ka doon sa family. So, medyo mas mahal 'yon. 1,300 raw po. Mm. -hmm. Uh, 1,300 per month? So, parang ganun raw po. Parang sabi. Yeah. Uh, medyo nga. Kasi kung mag room ka. Well, usually kasama na dun yung food. Eh. Opo. Kasama na raw po yung room. Kaya yeah, yung, yung, food. Yung room, food. Yung food. Uh, pwede yan no. yeah, questions? Ah. Uh, ah, uh, sir, tsaka, tsaka, po sa yung yung sa funds po, 'di ba, sir? Kapag paid na po yung one year tuition tsaka one year living expenses, balik kahit anong amount na po yung dalhin ko, o okay lang po, 'di ba? Sorry, ano yung question? Ah, uh, sir, 'di ba kung yung sa, tungkol po sa funds, kung halimbawa bayad na po yung one year uh, tuition at yung one year uh, one year tuition ko po, tapos may uh, sa bangko po meron na pong laman. Magkano sa bank. Magkano yung sa GIC mo? Ah, uh, 20,635 po ba yung full so, amount? Kahit magkano na lang yung dala mong cash? Kahit magkano? Yeah. Sige po. Ah. Okay. Uh, uh, so 'yun lang po siguro sa ngayon. Thank you po. okay. Uh, good, morning, good morning, sir. Yeah. Good morning po. Ah uh, regarding ko sa Canadian SIM. Mhm. Mm sabi po kasi ng tita ko na doon na lang daw ako kukuha ng Canadian SIM. Ano po ba ang mas okay. yeah. So that's in okay. So let me show you yung file para makapag uh, de decide ka. Mas mura kasi yung uh, well depende kung ano yung ano kung anil yung uh, tawag dito. Uh, plan na tawag dito na uh, kukunin mo no. Ah uh, what I'm saying is that uh, definitely uh makaka-discount ka doon sa plan na 'yon. Depend depende kasi doon sa ano sa kukunin mo na plans. Uh, may advantage ba kung kukuha ka nung bago ka umalis? Definitely may advantage, no? Kasi nga mu mura siya, no? Uh, halimbawa, uh, I'm trying to Okay. So I'm I'm going to share my screen para meron kang context, no? Halimbawa, ito yung plan na pinakikita ko sa kanina. Alright. So, this is, uh, ito yung 60 gig. Uh, ngayon, meron siyang uh, uh, discount. 64 siya yung regular rate. Pero, ino-offer namin ito ng, ano lang, ng, uh, what do you call this? $40. No? So, let me check. <clears throat> okay. Um, Alright. So, See. This is uh yung Rogers 5 gig okay uh 100 gigabyte data pero 40 40 bucks lang siya. eto uh 60 gig 54. You see? Yung difference. Na Nakikita mo yung screen ko, sorry. Yes sir. Yes, sir. Yeah. So uh hindi naman mandatory na mag-avail ka ng uh, phone plans before umalis All I'm saying is uh, 20 bucks na savings is 20 bucks na savings Ngayon, uh, meron kang makukuha na Murang plan, let's say $20 lang Pero hindi ganun kalaki yung data allocation So at the end of the day It's all about preference No? uh hindi siya malaking issues totoo I mean it's just something na if you are uh looking at uh some uh, na makasave this is something that you may want to consider but uh if this is something na hindi ganun ka importante as far as you are concerned that no problem hindi naman siya malaking issue no but definitely uh makakatipid ka uh apple to an apple comparison. Alright? More questions? <clears throat> Sir, additional po. Okay, go ahead, Angeline. Sir, regarding po pala doon sa travel insurance, magkano nga yun? And saan possible mag coordinate okay. okay. so kung gusto niya naman ng na, ah uh, travel, just a minute. Okay. So for travel insurance, let me share my screen again para may reference kayo. Uh -huh. Okay. Travel insurance. All right. Okay. so fill out lang po kayo dito. No? Uh, Live.gatewaytocanada.com is last insurance. Uh, meron kaming mga... Uh, Uh, partners na financial advisors na magko-contact sa inyo para padalhan kayo ng uh, coverage. Pero if you prefer a Canadian based company. Pero kung gusto niyo naman na sa Pilipinas kayo kumuha, ang recommended ko yung AXA. Online lang din siya ginagawa, yung AXA Life Insurance. <laughs> kung magkano yung kukunin yung coverage nakadepende yan sa inyo. All right. Usually ang um, minimum na inaano niyan is parang 25,000 Canadian dollars. Pero if you can get as much as 500, na min minimal lang po kasi yung uh, babayaran doon sa insurance. So, hindi niyo siya dapat uh, panghinayangan. No? So, visit lang po kayo sa gatewaytocanada.com or uh, yeah, send us an email if you want uh, insurance uh, quote, then uh, pwede po namin kayong i-assist. Yung company po kasi namin dito sa Canada, uh, uh solutions provider. No? So uh, we provide assistance then doon sa pagdating sa mga insurances. Yeah, we do that. Mm -hmm. right. So, uh, pinaka kung mabilisan at gusto nyo sa Pilipinas kumuha Check nyo lang po AXA Life Insurance That is at least what I used to Avail uh, up every time na magta-travel ako Abroad yung nasa Philippines ako Very convenient Minsan kahit nasa airport na ako Doon ko palang maalala na kailangan ko ng travel insurance Online nagagawa ko siya So smooth, very smooth yung process but So if, based uh, lang so, Yeah, go ahead pa So base lang 'yan sir sa ano since mag-aarrive um for yeah, example yung, three, yung, period po na ano na wala kayong coverage mula sa school. Mm, okay. Sige po. Okay. <coughs> More okay. questions? Ay sir additional po pala. Mm -hmm. Kasi na nalito ako nalito kasi ako doon sa disclosure of mm -hmm. funds. Yung okay. magiging cash hand ko, sir, is dapat 2,000 since may debit account na akong 10,000. Uh, Sorry, magkano po yung bayad nyo na yung one-year tuition? Apo, apo. Meron kayong GIC? Meron GIC 10,000. 10,000. So technically, uh, ang kulang po ninyo, 20,000. Ah, uh, 10,000. Ah, uh, 10,000. So yun po so, yung si dapat na dala ninyo. Ngayon, kung uh, hindi nyo dadalhin yung 10,000 na cash, 2,000 lang yung dadalhin nyo, dapat may pakita nyo na may panggagalingan yung 8,000 na kulang. Either uh, so, bank drop or uh, naka-save sa ATM po ninyo. Ah, uh, okay. So, okay na pala yan. Yeah. Yung magbabalance-in ko rin na lang ako, sir. Sige po. Correct. may mga gumagawa po nyan. Uh, okay. In fact, ganun din yung ginawa ko actually. Hindi naman siya inanap nung... Uh, uh, nung pumunta kami ng uh, that was in 2018 nung nag-travel kami sa Canada uh, may GI siren tapos may cash hindi naman kami tinanong nagkwentuhan lang kami sa port of entry uh, hmm. madalas ganun lang yung situation kukwentuhan tapos maya maya eto na yung uh, study permit mo pero meron din kami na encounter uh, very recent din na sobrang daming tanong Uh, uh, tinanong pa siya Ano yung program Bakit yun yung Kinuha niyang program So pinag-explain siya Which is Dapat hindi siya Maging problem Kasi Nakasulat naman lahat yun Doon sa inyong Personal study plan Right? Yes sir So Yun So Again Kung ano lang yung Tanong uh, Yun lang po Yung sagutin po ninyo Para hindi maging problem po. Okay Sige po sir Yun man lang po Thank you so much Okay So may mga questions pa. Uh, ay sir. Go ahead Magnus. Ah, uh, yes sir, yung yung tungkol po sa education credential assessment, yung okay. WES po. Okay. Mas okay po, mas okay po gawin na po 'yun before leaving before leaving to Canada. Correct, correct. Ah, uh, sige po. I-search ko lang po sa Google ganyan po. Punta ka sa gatewaytocanada.com search mo Opo. yung WES. Meron doon step-by-step guide. WES. Sige po. Yeah. Uh, salamat, sir. All right. More questions? <coughs> meron pa tayong time. Kung marami pa kayong tanong, I won't mind. Ah, uh, Nag-DST. Okay. Uh, 8.22. So, meron pa tayong more than 30 minutes kung uh, may mga questions po kaya. Go ahead lang po uh, kung may mga questions. Sir, clarify lang po. Mhm. Mm ah, uh, regarding dun sa sinabi ni Sir na ano, ni Sir Magnus yung WES sir. Ano mm -hmm. nga po yung yung purpose nun? <coughs> okay, for purposes ng PR application. So, pag mag apply kayo ng PR, ah uh, isa sa mga major requirement yung education credential assessment. Okay? Now, ah uh, depende doon sa circumstances ninyo doon sa program na kukunin niyo maaring hindi niyo na ito kailangan for example sa case po ninyo uh MBA yung kukunin po niyo so kung MBA yung kukunin niyo tapos ang natapos niyo sa Pilipinas let's say ay diploma or bachelor's degree so hindi na necessary na kumuha kayo ng uh, education credential assessment pero kung ang situation naman nakatapos ka halimbawa ng bachelor's degree sa Pilipinas tapos kukuha ka ng graduate certificate or diploma program makakatulong yung education credential assessment lalo na kung ang magiging equivalent noon is bachelor's degree kailangan yung education credential assessment kasi ah uh, para ma-determine kung ano yung equivalent ng education credentials na natapos mo mula sa Pilipinas, kung ano yung equivalent na dito sa Canada. Ngayon, kung ang equivalent ng education mo sa Pilipinas ay equivalent sa bachelor's degree, tapos ang natapos mo dito sa Canada ay diploma, mataas yung score mo. Ngayon, kung wala kang uh, education credential assessment, kahit tapos ka ng bachelor's degree sa Pilipinas ang magiging points mo lang sa education ang equivalent lang ay diploma kasi hindi i-recognize -re yung natapos mo sa Pilipinas without education credential assessment so again kung ang equivalent ng education mo sa Pilipinas ay bachelor's degree tapos merong kang uh, two year diploma yung education level mo mataas kasi equivalent yan, bachelor's degree plus diploma. Pero kahit tapos ka ng bachelor's degree sa Pilipinas, pero wala kang education credential assessment, for purposes ng PR application, ang magiging education level mo lang yung natapos mo sa Canada, which is diploma. Right? So, kung master's na yung kukunin mo, mas mataas yung masters do sa bachelor's degree. So in that case, hindi na makakatulong yung education credential assessment. Um optional. Uh -huh. optional. Merong uh -huh. mga usage 'yan na alimbawa, okay, pwedeng mag-a-apply ka na ng PR hindi ka pag graduate. So hindi ka makaka hindi mo magagamit yung bachelor's degree mo kung walang education uh -huh. credential assessment. Halimbawa okay. kasi sa case mo mag join yung husband mo sa Canada tapos mag apply si husband ng uh, ng uh, PR uh, hindi maka count yung bachelor's degree mo kasi walang education credential assessment. Um, so may edge talaga pala sir yung ano kasi MBA. No, uh, yeah. okay. okay. Thank you so much for the clarification. All right. Yep. No worries. So uh, more questions? Kung may mga questions po kayo, we still have more than 30 minutes. I-maximize po natin. Go ahead, Kurt. Uh, sir, ano po yung SIN? Ang SIN ay Social Insurance Number ah uh, parang SSS. Uh with your SIN sa Canada, ah uh, magagamit mo 'to sa lahat. Sa lahat ng transaction mo sa government, no? Ah uh, sa Pilipinas, kailangan mo kumuha ng Pag-IBIG number, ng uh, BIR number, SSS number. Sa Canada, isa lang, SIN. So, ah uh, this will allow you to uh uh to work, no? Uh, hindi inap yung meron kang work permit or study permit. Kailangan mo ng SIN para makapagtrabaho ka. Okay? Parang ito yung magiging government identifier mo for your all transactions sa government. With SIN, makikita kung ano yung history mo. Mula sa bank records, sa driving history, etc. So, that's social insurance number. Makakakuha ka lang yan kung meron kang study permit na merong work rights or merong kang work permit or PR or citizen. Right? Yung visitor hindi pwedeng kumuha ng SIN. Okay, hey, thank you po, sir. All right. We still have time, ma'am, ha? kung may mga questions kayo.